everyone, Mommy Amy here. Welcome to my channel and we're back for another video. And for today's vlog, I'm going to share with you my new skincare routine and techniques na ginagawa ko lately. So if you guys interested, just keep on watching. But before that, don't forget to subscribe to my channel and also tap the notification bell so you'll be notified for future videos like this one. And for today's video, Mommy Amy will share with you different skincare routine and skincare technique that I've been using. Ginagawa ko lately. Actually, last year ko siya inumpisahan, but I'm not consistent, but I'm hoping na maging consistent ako sa skincare routine na to. And there's some products na bago dito ngayon, and share ko sa inyo ngayon yan. So, dalawa yung toner ginagamit ko lately, and this is the Cetaphil. The first is the Cetaphil Bright Healthy Radiance Refresh Toner. Ayan, may bawat. And the second one is the Centella Madagascar Toner. For me is, they make my skin brighter. Silang dalawa. Wala akong nararamdaman stinging effect sa kanila. And then, I use it as a cleanser. Ginagamit ko din sila as skin prep. So, minsan, ginalagay ko lang siya sa face na ganyan. And then, tinatap ko lang siya sa face ko. Yan, ganyan ko minsan ginagamit tong dalawang toner na to. And alternate ko sila ginagamit. And I can must say na nahiyan ko naman sila. Wala naman naging reaction sa skin ko. And lalo tong Madagascar, ayun o, mauubos na nga siya sa akin. Sobrang light nito. Wala siyang amoy, wala siyang stinging effect. And it has the pure Centella from Madagascar. And this is from Skin 1004. So, yun yung ginagamit kong next step tayo. Also from, this one naman is from Common Labs, the Vitamin C Brightening Gel Serum. So, ito siya. Mas magandang effect if lalagay mo siya sa ref. And this smells really like mandarin juice, mandarin orange juice. So, kuha ka lang ng konti. Dab ka lang sa konti sa skin mo. Maglagay ka lang ng konti. And ang lamig niya sa face kapag galing. Masarap kapag galing siya sa freezer or sa ref kasi nandun yung cooling effect. So, vitamin C helps brighten your skin. Ayan. Lagay nyo lang dito sa face nyo and then pataas. And hindi siya malagkit. Even though naka-gel type. And I let it sit for my skin in. And then, pwede nyo rin siyang i-massage. Katulad ng ginagawa kong massage dito. Next is, I am using this new product from Elana Mineral Cosmetics. This is their Eyes Up Lifting and Brightening Eye Serum. This smells coffee. I honestly amoy coffee siya. And it reduces puffy eyes, dark circles, and it has coffee, Arabica seed extract. So, ganun siya kaamoy. And nilalagay ko lang siya dyan on under eye. Tapos ko okay. And then, gently pat lang sa eyes. And meron siyang konting cooling effect sa eyes. So, masarap siya. If puyat ka, ayan, maglagay ka ng ganito. And then, nakaka-relax siya actually. So, pwedeng mo rin massage yung eyes mo ng ganyan. After putting my eye serum, next na tayo. Still using my Nacific Origin Serum and the niacinamide from The Ordinary. Sila pa rin yung combo minsan ginagamit ko. Alternate. Depende sa pangailangan ng skin ko. If napansin ko medyo dull yung skin ko, ginagamit ko silang dalawa magkasunod. But if okay naman, hindi ko sila ginagamit. And then also, my favorite pimple cream, itong Oxycure Acne Clear Powder Mud. And this is 89 pesos. This is super effective kapag may mga pimples kayo na patubo pa lang. Super effective niya. Ito rin yung ginagamit ng anak ko. It has 2% salicylic acid, niacinamide, zinc, PCA, aloe vera extract. Naman siyang pang spot sa mga acne mo or pwede mo rin siya ipahid sa buong face mo. Leave it for like 6 to 12 hours overnight, and then the next day hindi na ganun kapula yung pimple mo. Sobrang effective nito, sobrang ganda. Haven't tried other Oxycure product. Since wala naman akong pimple ngayon, skip na natin yung part na yan. And I have this new tool na ginagamit ko. This is the
Guasha and Jade Roller. Nabili ko lang sa Shopee. And I don't know if totoo siya, but may nabibenta nito sa Instagram like for 2,500. But for me, it's just like the same. And ayan siya. It's a facial massage roller. So nabasa ko sa Google, benefits and techniques for Guasha facial. It lifts eyebrow. It smoothens wrinkles, softens smile lines, firms skin, improve neck area, lift and firm, and reduces fine lines and dark circles. There are other techniques na pwede mong gawin sa when you're applying guasha. You can put your cream, you can put your serum. So today maglagay tayo ng konti pang Pacific para medyo madali siyang, para medyo madulas habang ginaglide natin yung Guasha and Jade Roller sa face natin. Or pwede rin gumamit ka ng facial mask na ganito, and then lagay mo siya sa face mo, and then habang nasa face mo yung facial mask, you can use your Jade Roller para mas effective at mas ma-absorb yung skin mo yung skin benefits ng facial mask mo. First is, focus tayo dito sa eyebrow. Pataas. You can count 30 na strokes na ganyan. Ang YouTuber na gumagamit nito, like Tony Sia and Riza Cantawi, na kapag gamitin mo siya religiously, talagang magkakaroon ng effect or magkakaroon ng talagang effective siya. Dito, use the Jade Roller. Dito naman, so dito yung pinaka-focal. Dito tayo mag-start and then drag it pataba. Punta dito. Yan, sarap sa feeling ng Jade Roller. Ulit-ulit lang, like 30 na ganito. And count ka lang ng 30 or 1 minute. And okay na yan. And then, gamitin natin dito sa taas. Dito, medyo meron tayong konting chubby face dyan. Next, gamitin natin yung guasha dito sa ilalim ng cheek. Ganito. Para medyo makontour dito sa baba natin. Magkaroon tayo ng jawline. Ayan. So wag niyo lang siya igamitin if may pimple kayo sa area na yun, baka lalong ma-irritate. Siyempre, may pores to. So, iwasan nyo muna yung part na yun. Ang aking new skincare routine and skincare techniques na ginagawa ko lately. And I promise na babalitaan ko kayo if maganda to, if effective sa akin, itong Guasha and Jade Rollers. And I'm praying and sana maging consistent ako sa paggamit sa kanya araw-araw para makita ko talagang effect. After massaging, mas maganda na nagkakaroon ng massage sa face since maganda yan sa skin, sa blood circulation, and na-firm yung balat natin na nagiging saggy na because of our aging, hindi na tayo tumatanda. So, if wala naman tayong pampa-botox, ayan, wala tayong pampa-facial, pampa-bata ngayon, try muna natin itong mga techniques na ganito, yung mga tools na ganito. If wala namang masama, if try natin, di ba? I hope natuwa kayo sa video na to, nakakuha na naman kayo ng mga tips and mga skincare products. Lagay ko lahat sa description box ang mga products na ginamit today. And again, it's me, your Mommy Aimee. Don't forget to follow me on my social media accounts. Thank you so much for watching. See you on my next vlog. Bye!